What's up mga brad? DownShiftVinci here. Anyway mga brad, no, may nabili kasi kong crash guard para sa ADV 150 ko. And kung mapapanood nyo yung previous vlog ko, diba, may in-install akong crash guard doon. Hindi ko nakabit yung isang part ng crash guard since hindi talaga ako kampante na sa kinakabit yung crash guard sa fairings, diba? Though, sa iba, walang problema yon. Sa akin, marte lang talaga ako. Kaya ito, may nabili akong crash guard na for ADV 150. And nabili ko to sa Red Moto Shield. Mag-face mask ka! Ano ba yan? Nagkikis naman tayo eh. So, yun nga, no? Nabili ko tong crash guard na to sa Red Moto Shield. Yan. Nasa description box yung link. Tsaka, ito, unbox natin yung pinadala nila sa akin na crash guard. Okay? Tayo parang tao ah. Diba, ano tayo? Tawag dyan? Magdadaysek. Magdadaysek tayo ng crash guard. Careful baby. Kala mo talaga no? So, makikita mo talaga kung gaano ka-secure yung products nila pag pinapadala nila. Kasi hindi lang plastic ng LPC ang nilalagay nila. Talagang pati yung karton para talaga hindi magasgasan, di ba? So ito mga brad, first impression, grabe bigat. Siguro mga nasa 4 kilos to. So baka isipin nyo, baka maapektuhan to sa weight ng motor. Pero yun na, pag nakabit natin, tingnan natin kung may magbabago pa sa handling ng motor natin since madadagdagan siya ng bigat. Tara, buksan na natin. Matakot kasi makamagasgas ang siya. Hindi na siyang nare-reveal. Yun. Yan. Yung crash guard. Tanggalin na natin to. So, skip na natin mga brad kapag natanggal ko na lahat ng cover nito, okay? So, ayan mga brad, kita nyo naman. Okay, ito na yung crash guard. After 1 hour na pagtanggal ng cover. So, na siya, diba? Yun nga, yung sinasabi ko sa inyo na hindi na siya kinakabit sa fairings. Kumbaga isang buo na lang siya. Pero, ganito yan, pag kinabit natin. Ayan, may ano dito. Butas, kaya kapag. Bigat lang, ayan. Ganito ang nangyayari dyan. Diba? Puro dito lang yung installation sa may floorboard. Which is secure na, secure talaga. Tapos, banda dito, sa part na to, wala ka nang kakabit pa. Tapos, yun nga, no? Yeah, may kasama rin siyang bolts. Ito hindi ko alam kung para saan to eh. Pero yung stock bolts kasi dun sa ADV is yun din yung ginamit ko na bolts nung kinabit ko yung isang crash guard. Pero ito, mukhang ito yung kakabit natin, no? Hindi yung stock. Tapos meron din ganito para naman pag i-secure na natin yung crash guard. So yun nga mga brad, papahinga lang ako sandali tapos kabit natin to sa ADV. Okay? Yeah.
So mga brad, eto na yung red Moto Shield na nakakabit ngayon sa Honda ADV 150 ko, di ba? Ayan, kita nyo. Angas, brusko na yung datingan ng motor ko ngayon, no? Ang nagustuhan ko dito sa red Moto Shield mga brad, yun nga, wala kang ikakabit sa fairings, wala kang tatanggalin na bolt. Kasi yung isa kong gamit mga brad, yung isang crash guard ko, kailangan pang tanggalin to eh. Nung tinatanggal ko to, nung tinry kong ikabit yun, ayun, may kita nyo, fairings na lang to. Fairings na lang yan. Kaya, para sa akin talaga, hindi ko siya recommended. Kaya hindi ko kinabit yun. Kaya, ang kinabit ko lang, isang dito. Pero, hindi pa rin ako kampante nun eh. Whereas, eto, may kita nyo naman, oh. Di ba? Usually kasi, pag nagka-cash tayo, using ADV, eto madalas. Etong part na to, tsaka eto. Pero since dahil sa crash guard na to, mapoprotektahan na tong part na to at the same time ito. Kasi isang buo na lang siya. Isang buo na dito lang nakakabit. Wala ka nang ilalagay pa sa fairings, di ba? Tapos ang isa pa sa nagpaganda dito mga brad, pulido yung pagkakagawa. Kumbaga accurate talaga yung sukat. Kasi may mga crash guard na yung iba sobrang dikit sa fairings, yung iba malapit nang dumikit sa fairings. Eto, pantay. Pantay na lang siya mga brad. Kung mapapansin nyo, di ba? Red Moto Shield mga brad. Yun o. From welds to quality ng gamit na tubo. So, okay siya. Okay na okay. Red Moto Shield mga brad, no? Teka. Tapos yung, yung tubo niya mga brad, may mas makapal siya compare sa gamit ko nung isa. For comparison lang, ayan siya mga brad, oh. Kita nyo kung gaano kataba tong sa red Moto Shield kesa dito sa isang crash guard na gamit ko. Tapos, yun nga, ang gaan. Kasi parang hollow na hollow talaga siya. Hindi siya puro. Whereas eto, hindi ko alam kung anong klaseng material, pero kitang kita naman eh. Lalo na nung ina-unbox ko siya, nire-reveal ko siya, may kabigatan talaga siya. Kaya sa tingin ko, or dagdag protection sa motor natin tong red Moto Shield. And hindi lang pang ADV mga brad. Hindi lang pang Honda ADV yung ginagawa nila or binibenta nila. So pasensya na mga brad kung biglang naging voiceover kasi yung GoPro na gamit ko di pala nagre-record via microphone. Kaya eto na nga lang na, voiceover ko na lang. So yun nga, hindi lang pang ADV yung ginagawa nilang crash guard mga brad. Halos lahat ng scooter dito sa Pilipinas nagawan na nila ng crash guard. Like katulad ng PCX, Mio, Aerox, tapos yung 2020 na NMAX na latest ngayon. At the same time, yung mga maxi scoot katulad ng mga Kimco scooter na considered as big bikes. And then mga brad, hindi lang scooter, meron na rin silang nagawang mga for big bikes talaga katulad ng Suzuki V-Strom, KTM, at kung ano pang big bikes mga brad. Kaya yun nga, hindi lang pang Honda ADV or mga small scooters na nagagawan nila ng crash guard, pati mga big bikes mismo, no? Kaya kung pupunta kayo sa page ng Red Moto Shield na nandiyan sa description box mga brad, nandun, makikita nyo lahat ng gawa nila, naka-upload lahat ng pictures na iba't ibang klaseng crash guard nila. Kaya yun nga, no, kung interested kayong kumuha ng red Moto Shield na crash guard and para na rin maprotektahan yung motor nyo, ayan, check nyo sa description box yung link ng red Moto Shield mga brad. And ayun, maraming salamat ulit sa red Moto Shield para sa crash guard na to. Kampante na ako na if ever man na mag-aksidente tayo, alam ko na mapoprotektahan tong motor ko kasi ayun nga, yung pinaka-concern ko dun sa una kong crash guard is kinakapit sa fairings. Whereas etong red Moto Shield, secure na secure talaga kasi ang kinabit ko is sa floorboard lang. Wala akong tinanggal na bolt mula sa fairings. So yun nga, huge thanks ulit sa red Moto Shield for this crash guard, no? Kaya sa mga interested dyan, yan, check nyo sa description box yung link ng red Moto Shield mga brad para makita nyo na rin yung mga sample na gawa nila. So yun na siguro, no? Maraming salamat sa pag-note, sa pag-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment.
You all know the drill. Ride safe. Peace out. By the way, sensya na pala kung hindi ko mapapakita sa inyo yung crash guard test. Huwag nyo nang hanapan ng ganun. Check nyo na lang sa Red Moto Shield mga vlog. Yung sample nila na kapag nag-crash is nandun, makikita nyo may mga nakahigang motor doon. So, ayun.